Hi guys! So welcome back to my channel. So today we'll have another challenge and we call it Chubby Bunny Challenge. And kasama ko sila Bella, Chad, and Teresa. So the mechanics of the game is what you call it one? If matatalo ka sa game na to, kakain ka ng Tagalog. Ang Tagalog nito? Sa Bisaya is iba. So I think kamyas ang tawag sa Tagalog nito, kamyas. So kanang ito. So yan, kapag matatalo ka sa palarong ito, ito ang kakainin mo ito lahat. Kakainin lahat. Tatagsa lang mo eh. Okay. Pop lang. Okay, so start the game. Play sa lang. Okay, start the game. Chubby Bunny 1. Chubby Bunny 2. Kanon eh? Chubby Bunny 3. Chubby Bunny 4. Chubby Bunny 5. Chubby Bunny 6. So, ang nanalo sa first round ay si Chaddy. So, kaming tatlo ay talo. So, iba. So, kailangan namin kumain ito. Wait! One. Pakita sa pakita. 1, 2, 3, go! Dapat hotdog ang buok. Katigasan! Huwag katigasan ninyo! Dapat di iluwa. Dapat di iluwa. Pars nila ang tikat. Ano na? Ang perfect! Kana diretso. Promise niya. Ana ba? Ay, sakit ang ngipon. Kana diretso, Inday. Okay ra. Okay ra. Okay ra yung time mo. Okay ra. Makalibangan siya mo tulo lagi. Marshmallow o iba. Hapit na, maubos. Kunti na lang. Ano pa? Last na. Yeah! Nako. Sorry guys, hindi ko kaya ubusin. Dapat ubusin. Sorry. I can't. Ang siyang gan. Kung di maubos na lang, kay pakalon balik. Happy tagal yun. Perfect. Okay na ba? Sige na, next time na tayo. Sige. Lalo. Dapat pag doon, pakanot ka, duha, ikapil Oh, din sige. mo balik. Balik. Sige. So, sige na. Round 2. Round 2. Pizio. Chubby Bunny 1. Chubby Bunny 1. Chubby Bunny 2. Chubby
Chubby Bunny Tree. Chubby Bunny Tree. Naimgo sa ilong mo si Poon. Chubby Bunny 4. Chubby Bunny One. 4. Okay. Four. Nagtikasan! Nagaon? Nagaon? Wala niya. Yun. Wala yung nagtikasan. Chubby Bunny. Chubby Bunny 5. Chubby Bunny 5. Five. May sipon. Naday? Wala. Yucks. Uy, pwede. Pwede isa. Chubby Bunny 3. Kaa. Hindi ka. Hindi na. So, Five lang po, five. Chubby Bunny 6. Angela! Ito naman. Pero ako natalo, guys. Okay, play. Mersipon. Wala Napaday. uga. So, hi guys. So, Kainin na lang lang. tatlo piraso. So, kinain na namin ni Shad. So, winner. Ako. Ang winner is Shadi. And me too. The loser is... Chaga! Shaman. Shaman. Kainin mo yan, ina. Hot doon. Kasi no, ay tatawid din. Hot doon ito, lo. Galolo. Ang zombies guys at room. So, ayun Marag siya, guys. eh. So ayun guys, that's it for our video for today. That's See for our you. challenge. See you for our next video. Don't forget to subscribe, Like and share. Bye guys. Thanks for watching. Bye.